Okay. Later. Hello. What? Yes, my friend. My name is Jer. From Hunger. Yeah. Hangir kan. Ano kan? Hindi kayo para sa lusungan ito. Ibatang ibang bansa ini. O taga ibang bansaan? Okay. Sorry, my friend. Sorry. Because my partner is so very, I don't know how to speak that. Yeah, what? I came from Hunger. Yeah, my name is Jer. Yeah. May New Year? No problem. Everybody happy. Yeah. May tanga ang cellphone ko. Sarap mag-buraot mag-iniyo. May tapi kali ang No, kuha kita. sorry, my friend. Sorry, my friend. Yeah. Do you speak Tagalog? Oh my God. Tagasahin mo ng barkada mo. Ibang bansa? My nose is bleeding. Oh, tatao ka masarapalan mag-Bicol or English ka pa. Tagisay ka? Hanapon ko nga ni sa barkada ko dito ng taga-Amerika. Oh, Umiling ka man agad kay Bromang ko grabe mga pandiurag talaga ang Inglesan. Halat ka, grabe kami. Grabe ako ding barkada. Hanapon ko si kamo nang istoryahan no. Teka nga. Dai, huli nga niya, huli na. Okay, later I call you. Okay, bye-bye. Okay, Happy New Year, my friend. Yes. 09 on Dago. Okay. Hello. Alata to si speaker. Hello, friend. Yes. Happy New Year. What? Yeah. What? Yeah. Ano na ito? What? Yeah. What? Ay, sino may pagsasabi nga nini? No. What do you want? Overload! Yes! Overload. What? Dahil man ibang pagtataram. Ano? What? Okay. Very good. Overload! Medyo okay? Kasi nga rin may pagsasabi nga rin siya. Ako, nagsisigundal man sana. No. Yes! What? Overheat? Overheat? Ano nag-overheat yan? Kasi nga rin sumakin na niya lang nga ni Duman, nagkasulo sa wiring. Ipigsigundal ko naman siya na overheat. Dugdugon lang sa tubig. Ano naman sana? Dahil man ini crispy to sa may kaapudan. My friend! My enemy! Enemy, tugang ni Mimi. Are you hungry? Oh, my name is Jor. Yeah. Overflow! No problem. Okay? Sa buhay mo. Alright. Interload! What? Bye.